Ano lagi na may stroke? Joel Santos, ayan. So, sinaman tayo ni Epe Jun Gutierrez dito sa kanyang kaibigan si Joel Santos na stroke, ayan. So, gagawin natin lahat dito na makakaya natin sa tulong at awa ng Diyos. Siyempre, sponsor ng 3 araw ni Epe itong ating kanyang kaibigan for 3 session therapy, ayan. So hanggang sa muli po, ito po si Model Mang Kepinto, ito ating stroke patients together with Epe Jun Gutierrez. Ito po tayo sa Kandating, Aray, Pampanga. Ayan po, God bless po guys. Ayan. Ano pangalan mo te? Gina. Ayan, si Ate Gina, yung mga kasama ko. Tsaka mo, pangalan mo te? So kayo mga kasama ko rito ha. Ayan. Matitherapy ka, mabilis lang kuya. Pag na-therapy ka. Mas nga kalo, pag yung yan. Wow. Dito ka nang naliwa kasi, mayroon, medyo, ganyan. Wala naman bisyo. Importante galing. Ang bisa ang galing. May overfatigue eh? Overfatigue, ano ba? Ano pa kasi? Overfatigue niya. Eh, pasma. Bala, pasma ka ganyan. Ano, blood clot, ano? Blood clot. Na-confine siya, na-confine. Ilang araw? O, ayan, no? So, bedridden po ang tawag dyan. Bedridden. May hirapan siya tumayo. Ayan. So, ayan. So, ngayon po yung ating first therapy. 10 araw sunod-sunod and then alternate. Pagkatapos po ito, pag okay na, 2 times, 3 times. Ayan. Pinakamatagal po yan, 2 to 3 months. Pinakamatagal na po yan, 2 to 3 months. Oo. No, well. Sapan mo ko na. Isap-sap na mo na. Yung bawal, na kami misip ka niyan. Basta mga dito kami kaya nga pong gino. At yun yung manulo. Yan sasawap ka na. At yung pamilya mo. Manya mo yan. Na. So, ako mo ito negative. Galing kang muna ganyan. Kilala mo yung pumilin. Ken. Kilala niya pumilin. Manang panlal. Manang panlari. Wala pakayap ito. Kaya pulitan eh. Wala, pulitan. Dadwa na. Sino pala eh? Oo, di na apakayap ko. Kilala mo yan? Oo yun. Ay, magaling pa memory niya. Ang memory, di nataba ng memory niya. Oh. Oh. So, ayan guys. Ayan. So, ito yung nilulungan ni-repair ni Kuya Jun. Epe Gutierrez, yung kanyang tropa dito na stroke. Ayan. Kakauwi lang sa ospital niya to? Kakauwi niya lang? Nung Martes pa. Okay, binili niya, makakatulong niya, pero hindi ba dapat? Ano muna natin yung ano niya? Oo, blood clot ang tawag doon eh. May mga gamot naman, ano? Okay. Kailan check up niya uli? Okay. June 8? Bilis ah. Kanina ba? Sino doktor? Kasi neuro. Sa neuro yan eh. O yan guys, so in natin muna to, tapos therapy na natin siya. Ayan. Sige, kuya na, balikan mo na eh.